We're off on another exciting food adventure exploring BA Farms. Panalo! Isang 33-hectare estate sa Indang, Cavite. Ang kanilang specialty ay fresh vegetables and fruits. At matapos nating bisitahin ang kanilang pineapple plantation at dragon fruit farm last week, ibibida naman natin ang kanilang mga gulay sa mga putaheng ihahanda natin ngayon. Karamihan po nang naitatanim niya dito, sir. Noticeably yung green ice natin. Correct. And then we have also yung Lolo Rosa. Correct. Specifically niyo po bang piniling taniman ito ng basil? Correct. Ano siya, it also serves as a insect repellent, no? So double purpose siya. All of the crops here in the greenhouse area, puro pang salad. Yeah. So coming soon are new crops like arugula, romaine, Yeah. kale, even parsley. Magkakaroon din kami dito. So, on the average, in one greenhouse, nakaka-produce kami ng 400 kilos in a month. Wow. In one greenhouse. At para matikman natin ang sarap ng mga gulay na inaani nila rito, gagamitin natin ang mga fresh lettuce at sweet basil nila sa paggawa ng isang simple pero siguradong masarap na lettuce wraps. At sasamahan ko pa yan ng isang gulay na pamilyar sa atin, ang puso ng saging na gagawin nating patties. Kagaya ng lagi nating sinasabi dito sa Farm to Table, yung ingredients ang nagde-dictate sa atin kung anong dish yung lulutuin natin. We're gonna stay true to that dahil yung ipe-prepare namin sa inyo, siguro mga 80% ng mga produce or yung mga ingredients niya is kinuha namin mismo dito sa BA Farms. Ibibida natin yung kanilang mga lettuce, basil, puso ng saging, papaya, yung mga sili nila. Ang pinakamahirap lang sa dish na ipe-prepare natin ngayon, yung component na siguro that would take most time, would be yung puso natin ng saging. What we'll just do is chop it up and then fry natin, turning it into a patty. So, yung pinakauna sa ating step would be to ensure na yung pinakamalambot na part lang yung gagamitin natin. Outer layer, tatanggalin ninyo siya, and gagamitin ninyo yung parang yung mga possible na flowers niya. Ito yung mga hindi nagtuloy na saging. You can definitely pre-blanch or i-par cook yung ating puso ng saging. But since we will be frying it naman, we opted not to. So, i-chop ko lang siya. Isa sa mga technique na ginagamit para matanggal lang ng konti yung pakla dahil dun sa dagta ng puso ng saging is nilalamas ito ng asin. Yung iba binababad sa tubig. But, pag gantong konti lang naman, definitely kahit lamasin nyo na lang ng asin sa kanyo, banlian or balnawan ng malinis sa tubig. Yan, kung makikita nyo, lalabas na yung mga katas niya. So what I'll do is I'll just squeeze out yung water, yung excess. Yan, oh. You definitely do not want that. Discard lang natin yon, and then i-rinse ko lang siya ng clean water para lang matanggal yung excess naman na alat. So I'll just add in a few tablespoons ng ating breadcrumbs. And then, pinaka-binder natin would be our egg. Pinch of salt, konting ginger, and konting garlic. And then, imimix lang natin siya hanggang makakuha kayo ng consistency na hindi na siya magwawatak-watak. Let's also add some soy sauce. And then, habang hahayaan ko munang i-absorb ng ating breadcrumbs yung ating pinaka liquid, which is yung ating binder na egg, sasalang ko na muna yung ating pan. And isasabay ko na rin sa painit yung ating oil. At this point, ang gagawin ko, doon ko na i-form sa ating pan yung ating pinaka-patty. It's actually your choice if you wanna do, siguro, balls or flat, your choice.
So nandito tayo dun sa isa sa mga greenhouses na ginagawa nila dito ngayon sa BA Farms. And specifically gusto nating pag-usapan itong greenhouse na to kasi meron daw silang special na ginagawa rito. Ma'am Cecil, ano po ba yung technique na ina-apply nyo dito sa greenhouse na ito? We treat the soil kasi 'di ba, yung mga tinatanim natin meron diyang mga weeds, may mga pathogens. Yes. So what we do is we will eliminate them or try to reduce them by doing soil solarization. So Okay. ginagamit namin yung mga used plastic ng greenhouse. So ang technique nun is to control weeds, mga soil pathogens para syempre hindi na siya maka-apekto dun sa sa Okay. mga leafies natin dito. It's an economical way to control weeds. So Yeah. ecological din siya. And also yung mga used na Plastic plastic na covers ng aming greenhouses, yun yung ginagamit namin. So, in a way, imbis na tapon na po? Imbis na matapon siya, Yeah. ginagamit namin siya para matreat yung soil using sunlight. Ginagawa nyo po ito bago? Before magtanim, yung soil, lilinisin muna natin yung mga dating weeds na nandoon, and then you have to water and then cover. Para siyang i-steam mo. Okay. So ayun yung treatment na ginagawa, yung sinasabi na soil solarization. So in a way, parang yung rest na tinatawag nila sa pag nagsacycle kayo ng pananim, pinagpapahinga nyo yung isang area. So sa term ng agriculture is fallow period. Yes. So we treat them by Okay. solarization. Is this something that small time or small scale gardeners, Yeah. yung mga nagtatanim sa bahay, can actually do? Yes, o kasi kailangan lang nilang gumamit ng yung plastic na medyo makapal. Okay. So kasi dapat magpa-pass through yung sunlight. Sunlight. Hindi pa pwedeng mulch. Kasi Okay. hindi magpa-pass through yung sunlight. Yes. So yun nga, may effect siya ng mulch pero pinaka-importante is nakaka-penetrate yung sunlight. Sterilize natin yung soil. Yes, Parang gano'n, steam exactly. natin, naluto natin siya. Right. Definitely something na kahit sa bahay pwedeng gawin. Pwede sa backyard farming, pwede siya. Alright. So habang nakasalang yung ating mga patties, umpisahan naman natin yung pinaka-importante sa dish na to. Oo, importante yung mga gulay, pero what would bring everything together would be our nampla sauce. Or ito yung cooking methodology or cooking philosophy ang mga kapuso nating Thai is the balance of everything. They call it yum. It's a balance of sweet, sour, salty, and spicy. So yun lang yung gagawin natin with this sauce. And we're gonna use Thai fish sauce. Fish sauce para dun sa salty. Brown sugar naman for the sweet side. And for the spicy element, yung ating bird's eye chili. Nasa inyo yun kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Definitely your choice. And of course, yung ating sour would be our dayap. Or lemon, or kalamansi, or even suka. Pwede nyo rin gamitin. Yung ating dayap. So, nakumpleto ko na yung aking alat, tamis, anghang, at saka asim. Dadagdagan ko lang at sisingitan ko lang ng napaka-espesyal na produktong ginagawa nila dito mismo sa BA Farms, which is yung ating dragon fruit vinegar. So, okay lang na magdagdag kayo or gumamit kayo ng 1 or 2 or more acids or actually kahit pampaalat sa isang sauce or putahe for as long na balansa siya. And normally naman pag yung dayap, partneran mo ng ibang acid yan, okay na okay lang sa kanya. Actually, mas sumasarap pa nga eh. So dadagdagan ko lang, siguro mga couple of tablespoons. Yan. So mga 1.5 yon. And kukurutan din natin ng konting bawang at ginger. And of course, yung ating wansoy. Siguro ilang stems lang. Then ihalo natin sa ating dip. Patambayin nyo muna sa isang tabi tapos mag-roll na tayo ng ating lettuce wraps. Isa rin sa mga pamamaraang ginagawa ng BA Farms para masigurong maganda ang kalidad ng mga gulay nila ay ang pagbabalot ng mga ito sa dahon ng saging para mapanatili ang pagkasariwa ng mga ito. Yung leafy kasi, mas madali siyang mag-wither, no? Malanta, as compared to the other crops. So pag binalot mo siya, kunyari in an ordinary plastic,
mas matulin siyang malanda, no? But with yung banana leaves nga, mas tumatagal siya, mas napoprolong yung freshness niya. As you can see, it's very simple, very manual. Because nga, the customers that we serve are mostly the farm-to-table accounts that we have. So you can see there, the green ice lettuce, tapos some of the other vegetables are here also. Yung mga nasa crates are the customer orders na siya, nakapack na siya individually. To share with you also our process, so we get our orders the day before. Tapos, in the morning, like early in the morning, like 4:30 to 5 in the morning, they go to the field na to pick the orders. Tapos, pinaprepare na nila dito. For our lettuce wrap, very simple. Lettuce ninyo, you don't wanna use yung outer leaf kasi yun yung mas malapad. So, gagawin lalo na sa mga mahilig mag-samgyup dyan. Napakasimple. We have here our pre-soak na rice noodle. Siya yung parang pinaka magiging 50% ng ating palaman. Pero depende rin kung ano yung mas trip nga ninyo. Since gagawin nyo to sa bahay, by all means, kung anong gusto nyong idagdag. And then yung ating mga shredded vegetables. Carrots and konti nating sibuyas. Lahat ng palaman natin, depende kung anong technique ng pagro-roll yung gamit ninyo or nakasanayan ninyo, pwede nga ring paharap. But we'll try this out first. And then what I'd like to do is, yung pinakatangkay, siya kong ilalabas. Kumbaga, try naman natin yung ibang roll, kumbaga. Yung parang lumpia roll lang. Kung gusto niyo yung canapé siya or finger food, this will definitely be the option for you. So pag maliliit yung mga lettuce na makukuha ninyo or meron kayo, the easiest way, kagaya yung tinuro sa akin, is pag-overlap na lang sila. Pwede rin kayo mag-singit ng mga bits of basil natin. Not too much kasi overpowering siya. At yun yung mga different techniques na pwede nating i-apply doon sa ating lettuce wrap. Pwede na tayo mag-plate. Ayan, luto na ang ating lettuce wraps with puso ng saging patties.